Okay guys, na ngayon ituturo ko sa inyo na kung paano naman papaganahin natin yung ref, no? Actually ang nangyari nito ay nabutas, no? Mayroon tayong customer, no? Actually galing to sa Santo Tomas, ang layo, no? Nasa Kabuyaw tayo dito. Pero pinull out, no? Sa galing Santo Tomas. Now ngayon, ang nangyari ay na tawag nito natusok, no, na ano ng kutsilyo pagtanggal sa hilo. Karamihan ito yung mga case, no, mga kaso sa karamihan sa mga ref, kaya nabubutas at hindi na gumagana. Kaya ngayon ituturo ko sa inyo, ito yung unit, no. Actually nasa 6 cubic, no. Papakita ko sa inyo yung butas nandito sa loob, no. Tuturo ko sa inyo step by step kung paano natin papaganahin balik sa kanyang na papalamigin, no, na magkaroon din siya ng hilo. Okay, no, ito po yung ref na sinabi ko, no. At papaganahin natin. Dahil pakita ko sa inyo yung butas, no. Yan, buksan natin. Actually nilinis na natin to, no. Yan. Mapapansin nyo, yun yung butas. Malaki, no, na natusok sa kutsilyo. Kaya nilinis natin, niliha natin. Mahalaga to na lihain talaga natin yan yung butas, no. Mahalaga to na tanggalin natin yung pintura, no, para mas maganda yung kapit sa dipcon. At ito po yung gagamitin natin, ito yung pangkapal natin sa butas, dipcon, no, plastic steel epoxy. Karamihan kung ano-anong ginagamit, kaya yung iba natutuklap. Ito matagal na po ito, no? Subok ko na to, no? Matagal ko na itong ginagamit. Basta maganda lang ang preparasyon, no? Mainit yung panahon, and then malinis yung sinabi ko kanina, yung evaporator, nalihan natin. At ang paggamit lang nito ay equal, no? Kung gaano ka rami itong puti, ganun din karami yung itim na ilalagay natin, i-mix. Kaya mamaya, unang-una muna natin, ibilad muna natin to yung ref na nakabukas na mainitan siya. And then, mga ilang minuto, siguro 10 minutes to 15 minutes bago natin lagyan ng dipcon. Now, ngayon, ibilad muna natin.
Okay guys, titingnan natin yung tinisting natin to kagabi. Bali na isaksak natin around 12 na ng gabi, no? Kaya ito yung reading niya nasa 2 PSI, no? Kaya titingnan natin yung yelo na inilagay natin kagabi kung tumigas ba o hindi. Yan, no? Ito yung tinisting, no? Tingnan natin sa likod kung anong naging update. Yan, ito yung harap. Kaya buksan natin. Handa na ba guys? No? Tingnan natin. Yun, no? Nakailaw. And then, naglagay tayo ng 3 yelo. O yun. Okay, tumigas guys. No? Okay guys, tumigas yung yelo. 3 piraso. Yung nilagay natin. Kaganda. Ibig sabihin, nag-materialize. No? Nag-okay yung ano natin na dibcon. Yun yung dibcon. Yung sinabi ko yan. Yung black na yan. No? Yan yung butas. Kaya kung pansin nyo, no? Nag-yelo. Yelo siya lahat. No? Yan. Kita nyo naman. Yan. Nag-yelo. Yan. Yelo yung unit. Ibig sabihin, gumana. No? Okay siya. Kaya huwag nyo kalimutan, no? Subscribe itong page na to, itong channel, para maabangan nyo yung mga susunod pa na ipapakita namin sa inyo. Okay guys, ito yung ref na inayos natin, no? Kakaiba naman to kasi nabutas niya, kaya naituro ko na, nasundan nyo lang yung proseso. Now, tingnan natin yung anong nangyari, no? Siguro 6 hours lang pinandar natin, no? Yun, naghihilo na. Ito yun, tumigas yung hilo. Kita naman natin, no? Na gumana na yung ref na guys.